Actually, sariling idea ko lang. And then sa costume naman, naganap ako ng wig para mas lalong nakakatakot yung costume ko. And then yung mga materials, yung mga body paint na naiwan lang sa bahay at saka yung mga brush. White at saka black lang yung ginagamit ko. Pati rin yung, yung blue, ginawa ko din siya panglagay sa balat ko para magiging mas nakakatakot ka. Sa mukha pa lang, kinakailangan malagay ko ang lahat yung puting kulay sa mukha ko. And then yung itim naman, kailangan din mas maganda para mas mukhang multo sa paningin ng mga tao. Good afternoon guys! Please like and share my Facebook. You can check it with my FB account, harold_tura@yahoo.com para manalo ko sa Halloween cosplay 2016 sa. Thank you!